Hi mga Marse, welcome back sa ating channel. So ito na nga, gagawa na natin ng review. I mean review. sanay mag-review. Wala na yung gagawan ko na ng tutorial, yung ginawa kong look. Itong look na to. Yan. Nung pumunta ako sa Barangay Hall, you know, may nagsabi na gawan ko daw ng tutorial. So I mean, napasan simple lang ng ginawa kong look niyan. So nakikita nyo, bare face tayo. Ganyan lang siya. So anyway, magkikilay lang tayo. Dadagdagan lang natin yung kilay ko kasi medyo naninipisan pa ako ng very light. Wait lang, kukunin ko na yung salamin. A few inches later. So when I'm back, so yan. So hindi kasi ganyan kanipis yung kilay ko nun. Kasi sabi ko, kailangan mag-project tayo na medyo, you know, matapang yung look natin. Kasi nga, haharap tayo sa ibang tao, then we have to project something. So, dagdagan natin siya. Yan. Meron pa ba itong kilay ko na ito? Pang kilay ko, parang wala naman nang nadagdag. Tayo. So, medyo dark yung ating kilay nun eh. Hindi ako nag-foundation. Because I just wanted to look fresh. Fresh lang. Fresh lang mga Mars. And then, sa kilay lang talaga ako nag-focus ng time na yun. Tapos, ito, blend natin. Diba? There. And then, yung aking paboritong eyeshadow palette ng LA Colors. And, kinuha ko yung pinaka dark shade niya. Ito. Naglagay ako sa under eye. Ganyan. Tagang in-emphasize ko yung mata. Tapos, yan. Tapos, dinamihan ko yung dito sa dulo. Mas makapal yung dito sa dulo. Manipis yung dito sa umpisa. Yan. Tapos, mas makapal dito sa dulo. Yan yun. Ganyan na ganyan yung tsura ko nun. So, ulitin natin. Dito sa kabila, kasi kailangan natin mag-project na, you know, yung look. Tapos, kumuha ko ng baby powder. I don't normally wear baby powder. But, that day, baby powder din ginamit ko. Yan. Ano ba yan? Kumalat na. That's it. Yan yung look ko nun. Tapos, naka-mask na ako. Wait lang. Manipis pa yung powder. Sabi nyo na naman, sana all may magandang skin. Hindi naman sinasadya na may karoon akong magandang skin. Abangan nyo sa susunod yung ano ko, updated skincare routine. There. And then, kukuha lang ng mask. Ow. Yan. Ba't ang gamit ko nun kasi surgical mask? So, yan. So, ganyan yung look ko nun. Super project lang. So, that's how I made that look. Wala lang yung foundation, wala lahat. Talagang ginawa lang natin ng fresh lang talaga tayo. So, ganyan lang siya. Pinakapal ko lang yung kilay. Nag-emphasize na ako ng mata na mas makapal yung dito na part compared dito. Tapos, mask. There you go mga Marse. So, ganyan yung look. So, anyway, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this little tutorial na ginawa ko. And since you requested it, of course, who am I to say no? Who am I to say no on your request, right?
Ako pa ba? So anyway, thank you so much and have a great day. Keep safe always and love. Bye-bye.